Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Ingat sa mga nagbike ngayon. Pauwi na kami sa Bunakla. Kinuha na namin yung panalunan namin na bike. Maraming salamat. Sa likod mo. Ito mga kasama ko, pati yung driver. Shout out, my friend. Itong bike namin nasa likod. Oh, Nakuha na yung bike. nakuha na. Oh, sige guys, shout out. Ingat po sa pagbabike ngayon. Hindi kami makapag-bike. Oh. Tantan, shout out. Anong masasabi mo sa bike ngayon? Ayos, maganda. Dito po yung nanalo. Nakasirte siya. Salamat. Oh. Yan, sasama siya ngayon. Dito kami Kasama na rin. Ingat sa nagbike ngayon. Pauwi pa kami sa Bunakla. Ito ang lugar papunta sa amin. I have a dream. My body's getting asleep, but they don't have to talk about my insecurities. I have a dream. Sometimes make me feel so real. Become the person what I want. When everyone Ito guys, papunta ito diretso ito pag boundary sa Saudi. Ito ang malapit sa boundary sa Saudi sa amin. Papunta ito sa may Live a life and sing this song. papunta ito sa may military base. Ito military base na ito. Papunta ito sa boundary sa Saudi. Pwede ka pumunta din doon sa mag-park time sa sinkhole. Malapit na din dito sa amin yung sinkhole. Don't you get a fall?